Ito pala yung Tops, Cebu's most iconic landmark with 360 panoramic view, where the views of the nature and the city. Experience the beauty of the city. Kung saan nga ay dito ay mag-i-enjoy ka. Mahangin. Asa sobrang ganda ng view. Talagang breathtaking. Kaya naman sa sobrang ganda dito ay dinarayo talaga ito ng mga tao dito. Lahat. Mga vlogger, nagre-reels, lahat dito kumukuha. Dito nga ay pwede ka rin At ito naman ang itsura niya paggabi. Makikita mo yung mga city lights. O diba? Maganda rin dito sa gabi. Tapos may dito, kantahan, may yung banda. Pwede kang mag-request. Pero may bayad siya. Yan. Araw man o gabi, maganda talaga dito. Malamig. Kaya ikaw, kung hindi mo pa na-visit itong Tops, ay magpunta ka na at gumawa ka na rin ng sarili mong memories dito. Di ka magugutom dito, maraming pagkain.